Okay, magandang araw muli mga kapatid. Mga gulay o prutas na hindi na kailangang ilagay sa rep. At kung ilalagay naman natin siya sa rep is lalo po siya madaling masira. Okay? So 10 po itong i-discuss sa inyo. Malaking tulong po ito lalo na sa mga restaurant operator o yung mga beginner natin nag-work sa restaurant and sa bahay din natin pwede na natin i-apply. Alright? So number 1, simulan po natin yan sa sibuyas. Okay, ang sibuyas po guys, kung mapapansin yan, hindi naman talaga nakalagay sa rep yan. Pero meron pa rin nagpa-practice na nilalagay sa rep. Bakit nga ba hindi natin kailangan ilagay sa rep yan? Kasi po yung sibuyas, yung starches niya sa loob ng sibuyas, inako-convert po yan into sugar. Nagiging malambot siya. Kasi especially yung white sugar, mataas ang sugar content niyan. Kaya yung white sugar po talaga ang ginagamit namin panggawa ng caramelized onion. Okay, pag nilagay po natin ang sibuyas sa rep, is lumalambot po siya. Kung mapapansin natin, para siyang nasisira kaagad. Alright? So, wag po natin ilagay sa rep. And then, kung ilalagay man natin sa labas, kailangan is open air. Ibig sabihin, wag po natin ilalagay sa mga naka-close na container o ilalagay natin sa loob ng cabinet o drawer or walang air. Okay? Hindi siya nakakahinga, parang ganon. Alright? Ganon din po ang bawang, guys. Ang bawang is hindi rin po dapat natin nilalagay sa rep o sa closed container o kaya sa cabinet o sa drawer. Kasi po, lumalambot po siya. Mas madali po siyang lumambot o ilagay natin sa rep, mas madali siyang lumambot at mas madali po siyang masira. Okay? So, meron po tayong dalawa, onion and garlic. Ang kasunod naman po nating iwasan na ilagay sa rep, yung hilaw na avocado. Okay? Pag nilagay po natin ang hilaw na avocado sa rep, is na-stop po yung ripening process niya. Hindi po siya nahihinog. Okay? Sabi nga nila pag nahinog na po siya, gamitin natin ng mas mabilis or gamitin na kagad natin kasi nagkakaroon siya ng dark spot o madali na siyang nangingitim. Okay? Pag hinog naman siya, para maiwasan natin bumilis yung itim niya, lalagyan natin ng acid or lemon. Okay? May tanong naman na, paano ba natin mapapabilis mapahinog yung avocado? Ang ginagawa po namin dyan is nilalagyan natin siya sa isang paper bag. Sinasamahan namin siya ng apple or banana. Yung apple and banana is nagre-release po siya ng gas. Okay? Yung gas na yon na nire-release niya is isang malaking bagay para madaling mahinog po yung ibang prutas tulad ng avocado. Alright? And kasunod din natin, yung pang-apat natin na wag din nating sanayang ilagay sa rep is yung potato. Okay? Ang potato, pag itinabi natin sa loob ng rep o sa malamig na temperature, yung starches niya is nako-convert po o lumalambot po yung starches niya. Kung mapapansin natin yung mga potato na sa labas lang ng fridge. Okay, na open din, na kailangan nakakahinga din para mas matagal po yung shelf life niya. Okay, mas matagal ang shelf life niya versus inilagay natin sa loob ng fridge. Lumalambot po yung potato, which is doon po hindi na po siya magiging crispy at saka pag niluto natin hindi na maganda yung quality. Alright? So ang isusunod naman natin guys is yung watermelon. Yung watermelon is iwasan po natin na ilagay rin po natin sa rep. Sa room temperature lang po yan guys. And then tumatagal naman siya. Minsan isang buwan pa o 2 weeks, 15 days. And iwasan po nating itabi yung watermelon sa apple or banana na nakakapag-release siya ng gas. Okay? Ay nangyayari po niyan, hindi nasisira po yung quality ng watermelon. Kaya kung mapapansin natin yung watermelon, pag itinabi natin sa mga fruits, di ba, minsan tuwing New Year, naglagay tayo ng watermelon sa gitna and then other fruits na paligid. Nagre-release yung apple and banana ng gas na minsan hindi pa hinog yung isang prutas is nasisira na yung quality. Alright? Ang kasunod naman natin ay corn, yung sweet corn. Pag inilalagay natin yung sweet corn sa loob ng rep, is nagda-dry po yung sweet corn. At saka yung sweetness niya po nawawala. Okay, yan yung chemical reaction niya na nawawala yung tamis ng sweet corn at saka nagiging dry po siya sa loob ng fridge. Kung makapansin niyo po, kahit ako naman, minsan nangyayari sa akin yan. Tataka ko na
paglabas ng pag nilagay ko sa rep yung sweet corn, especially mga walang balat na, nagda-dry po siya. Okay? Ilagay lang po natin sa room temperature and huwag natin tatanggalin sa balat. Kasunod naman natin ay banana. Yan. Pag ang banana po is medyo green pa, sabi nga natin or pag hinog na, nilalagay natin sa rep para mag-stop po yung ripening process niya. At saka pag green naman, huwag niyo natin ilagay sa rep. At least nararanasan natin yan. And then, iwasan natin talagang itabi yung banana sa ibang prutas. Kasi ang banana po is napakalakas po ng gas na inire-release niyan para makapagpahinog po ng iba nating mga prutas. So isa rin po sa guys, yung mga tropical fruits tulad ng pineapple. Okay? Yung mga tropical fruits guys is yan, pag ayaw na niya ng malamig na lugar, kaya nga sila nasa tropical area, mas bumababa yung quality ng lasa. Like pineapple, mas bumababa yung quality ng lasa ng pineapple pag nilalagay natin sa ref. Although, tumatagal po yung shelf life. Pero ang usapan po rito yung lasa. Bumababa pa yung lasa ng pineapple. So alright, so mga tropical fruits, iwasan natin ilagay sa ref at malalamig na lugar dahil ayaw po nila yan. Gusto nila yan sa mga tropical area, medyo mainit na lugar. So, yun lang po. Ang kasunod naman po natin guys is yung tomato. Okay? Nga pala, additional information. Ang tomato po pala is hindi siya prutas. Hindi po siya gulay. So, isa po siyang prutas. Okay? Pag inilagay natin yung tomato sa loob ng ref, okay, sabi ko pag hilaw pa, then stop yung yung ripening process niya. And then, yung quality po niya is hindi, ayon po sa pag-aaral, yung quality po ng tomato, pag nilalagay natin sa rep, is mas pumapangit siya versus doon sa room temperature. Sabi nga, ayon sa pag-aaral, maraming prutas o gulay na kapag inilalagay natin sa loob ng fridge, is mas bumababa po yung quality versus doon po sa nakalagay siya sa room temperature. Kaya minsan makapansin natin sa mga supermarket, talagang nakalagay lang sila sa room temperature and then open air. Kaya talaga yung quality niya is maganda pa rin, mas crispy pa rin yung itsura. Ganon din po yung sa talong guys. Kung mapapansin natin yung talong, pag nilagay natin sa rep, nagkukulubot po yung balat. So yung crispiness niya nawawala. And pag nilagay naman natin sa room temperature, is mas crispy pa yung balat niya. Pero of course, kailangan natin ng gamitin kaagad. Huwag na natin patagalin umabot ng linggo o weeks sa outside temperature para at least yung crispiness nung tomato and talong is pa rin maging good quality. So yun guys, I hope mayroon po ako na-share sa inyo na at least may apply natin sa loob ng bahay para maiwasan po natin yung mas marami pong waste, especially sa garlic and onion na napakamahal po ngayon ng garlic and onion. Kaya yung mga yan is dapat hindi po nilalagay sa ref. So muli po, Chef Francis, maraming salamat po.